Blandy ba under surveillance? Ikaw nang bahala dyan. Basta balitaan mo lang kung merong kaduda-duda. Hanggang ngayon, mainit pa rin yung mata sa atin ni Rosales. Kaso garapalan yung panggigipit kay Eloy. Wala siyang makitang ebidensya kay Agawili. Baka kay Evangelista makatisod tayo. Ibang tao ho may gawa nito sa amin. Ginipit ako para makulong ako. So, ibig sabihin, may nagtangka talaga sa buhay ni Mang Fred? Kaya awat na sa pagbuhat ng bigat. Sa atin, tumulong na lang tayo kay Fred at kay Eloy. Huwag kang mag-alala. Kung solid ang coach, mas solid ang team ko. Tiwala lang. I still don't believe that Jill is the mole. But I would still like to find out kung sino-sino pa ang mga kakampi ni Evangelista. Hoy, bilisan nyo dyan, ha? Marami pa kayong ilalagay sa sasakyan. Okay, Badong? Badong! Kanina yan? Ay, kay Miss Jill, pinaliligpit na ni Sir yung mga gamit ni Miss Jill. Bakit daw? Sinisante na ni Sir si Miss Jill. Sige, kuya. Kausapin ko si Lolo, sir. Tuloy na kayo dun sa kotse, ha? Ano kaya yun? Gulat-gulat ang acting. Akala ko pa naman meron siyang kinalaman sa pagpapatalsik kay Miss Jill. Ha? Parang wala naman siyang kinalaman. Sino ba naglaglag kay Jill? Hindi paglalaglag ang pagsasabi ng totoo. Uy, pasalamat nga kayo sa akin. Di ako muda eh. Malamang gamit natin ngayon ang ina-empake. Sa Jobs, kung ano man mangyari, pwede tayo doon kay Inay sa probinsya. Maraming tanim yun. Hindi ka magugutom doon. Tumigil ka dahil hindi ako mapapatalsik dito, no? I'm sure. Just in case lang naman. Hoy! Ano ba kayo? Halika na! Hindi ka talaga Ito si Badong, parang kanina naman maritis siya. Siya rin naman. She committed a mortal sin. Kung sino-sino ang tinatawagan niya nung stockholders event, Pati yung pag-golf namin ni Jimmy, ikinuwento. And because of her scheme, pwedeng mawala sa akin. Ang lahat. My business, my reputation, my legacy. Pero Lolo, sir, ako po yung tinawagan niya nung nag-golf kayo with Sir Jimmy. Ganun. Pues, dapat pala kasama ka pag alis niya. Lolo, sir, based po kasi sa contract ko, hindi naman po secret yung pag-golf nyo. Alam din po yun ni Sir Jimmy. Kaya, hindi po yun nakakalabag ng confidentiality clause, Lolo, sir. Even then, dapat kasi mag-focus siya doon sa mga sketch ko. Hindi yung kung kani-kanino niya kinikwento yung aking daily activities. Lolo, sir, real talk lang po, ha? Kung si Eloy nga po na hindi nyo kaano-ano, kahit na meron siyang record, binigyan nyo po ng second chance. Ito pa po kaya si Miss Jill na kamag-anak nyo. Precisely my point. Alam mo, pag kamag-anak, pag family, given na yun yung loyalty. Pagkadugo, dapat talaga ganun di ba? That is why their betrayal hurts the most. You want to see what loyalty is? I'll show you. Halika, maupo ka. Sit down. Ba't po umiyak si Eloy, Lolo, sir? I don't know. Hindi po kayo na-curious? Of course I am. And I intend to ask him. Alam mo, after Eloy was arrested, I wanted to make sure na everything was safe. Kaya tumawag ako ng technician Pina-retrieve ko lahat ng mga CCTV footages. Pahinga na lang po kayo, Lolo, sir. No, Ali. I have to do this. Knowing what kind of a person Eloy is, kaya tiningnan ko kasi I wanted to see kung meron siyang ninakaw. Surprisingly, wala Wala siyang kinuha And then, something happened. There.
I don't know. Hindi ko alam kung naawa siya sa akin o dahil lumaki siya sa lola niya. That to me is loyalty. Eloy may be a lot of things, but he is loyal. Yun ang pagkakaiba nila ni Jill. Okay, stand by! And we're live in 3, 2, 1, Lumama! Nako, special edition tayo ngayon. Live na live mula sa Purok 11! Ready na ba kayo sa ating product reveal? In 3, 2, 1, Patricia! Uy, ano ba yung ginagawa? Bakit ka nakahubad? Nasuot ka ng t-shirt? Lola Heart, marami ng views para kay Eloy. Tingnan mo, ang dami ng views. Pasensya mo na yung tropa namin, ha? Hindi kasi ako sanay. Ano ba? Hindi ho siya ang imamay ninyo! Ang imamay ninyo ay ito! Ang aming magarang motor! Ni Eloy! Or diba ang astig? Bagay na bagay sa may mga jowa. At magarang motor pang malakasang motor para sa mga single. May jowa at pwede rin papaiwas sa traffic sa EDSA. Diba? Your choice, your music! Siya magpapakita sa atin kung gaano kagara ang motor na to. Go! Nakakapogi ito mga... What is that? What are you looking at? Ay, Lolo Sir, ayan po. Sila mama po kasi tinutulungan yung pamilya po ni Eloy na mabenta yung motor niya. Yung pangpiyansa po sana. Alam niyo, Lolo Sir, kaya po pala ganong klaseng tao si Eloy eh. Kasi matitinong tao po yung nakapaligid sa kanya. Motor ni Eloy! Eto na! Ipapakita natin kung... Tapos, dumagdag pa po kayo dun sa mga taong nakilala niyo na matino. Gabi. Huwag kang sip-sip. Point ko lang po, Lolo Sir. Contagious po kasi yung pagpapakita ng kabaitan. Tingnan niyo po kayo. Kahit alam niyo na nasangkot si Eloy dun sa hotel heist, binigyan niyo pa rin siya ng second chance. Hindi niyo siya hinusgahan. Parang ikaw. Hindi mo siya hinusgahan, no? Ang harsh naman, Lolo Sir. Gusto ko lang pong sabihin, nag-pay it forward po si Eloy sa pinakita niyong kabaitan sa kanya. Kaya malay po natin, baka ganun lang din yung style na ginagawa niyo kay Miss Jill. Di ba, Lolo Sir? Lolo Sir, sigurado po ba kayong gusto niyo natanggalin si Miss Jill? Nawala na nga po si Eloy, tapos tatanggalin niyo pa si Miss Jill. Nag-a-adjust na naman po tayo niyan. Huwag mo nga akong idamay. Baka naman ikaw lang ang nag-a-adjust sa pagkawala ni Eloy. Ay, as a nurse lang po yun, Lolo Sir. Ang sabi po kasi ni Doc Lisa, magiging disruptive po yun sa nakasanayan yung routine. Eh kahit papano si Miss Jill, naging part po siya ng support system nyo, ayaw lang po sana namin na mabawasan pa po yun. Pero medical opinion ko lang naman po yun, Lolo Sir. Kung gusto niyo po talaga tanggalin si Miss Jill, kayo pong bahala. Sa akin lang po, baka gusto niyo pong mag-usap, mag-heart-to-heart talk, lolo sa apo. Baka ito po yung maging way para mas maging loyal sa inyo si Miss Jill. Hindi lang po bilang EA nyo, kundi bilang apo. Pampabuenas para kay Eloy. Alam mo talaga eh.
Eto na, nasundan ko na si Evangelista. Nalaman ko kung nasan siya ngayon. Tao po. Kunin ko lang yung pinalaba ko. Sige, saglit lang Ito. Salamat. Salamat. Ano si Espia? Baka makahala tayo na may plano tayo. Niisip pa nga natin pampiyansa ni Eloy, dumagdag pa to sa problema. May game plan tayo, di ba? Fiscal, we hope that you'll see that these charges are meant to harass my client. Dito sa Administration of Dangerous Drug, tama ba ang mga sinabi mo dito? Inaamin mong naglagay ka ng drug sa biktima? Opo, pampatulog lang ho yun. Wala sa listahan ng dangerous drugs yun. Okay. Fiscal, I hope you'll see the intent behind these charges. Gawa-gawa lang po yan. Kanino pa kayo? It's not for you to decide. Ako ang magdidesisyon kung ano nga ang nangyari. At kung ako sa inyo, paghandaan niyo na lang ang mga mabibigat na kasong ito. Seryoso itong Administration of Dangerous Drug. Pwedeng mabulok ang kliyente mo sa kulungan. And I'm inclined to agree. Galing sila sa online selling. Ngayon, tambay lang sila sa net cafe. Ayoko na. Uy! Diyan ka lang. Kanina pa ako naglalaro eh. Uy! Merienda! Merienda ka muna. Yan. Wala bang Okay ba? Ambara? Parang tingnan mo, Tox. Kompleto yan. Yan. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Panalis Kung dyan. kailangan hindi mo mag-focus ka dyan sa game mo, mamaya matalo ka pa eh. Ano na? May nalaman ka na ba? Inip na tong kakambal mo. Anong kambal? Mas gwapo ako dyan. Laos, wala. Bukas balikan ko to. I don't understand why we can't talk sa office mo. Besides, ano pang sasabihin mo? I already got fired for basically helping you. What if I told you I can fix this? Obviously, if you can fix this, then dapat may trabaho pa rin ako. But, friendly advice, dapat siguro mag-isip ka na rin ng alternative career. Because Lolo knows na gusto mo siyang pabagsakin. Well, it's inevitable naman na malaman niya. The question is, kilala ba niya kung sino ang backer ko? Ma'am? Hello, Jill. I hope hindi ka maging sakit sa ulo ko. I have no room for incompetent people in my book. I have to take over a company. Nakausap ko si Elena. Maybe it's time you let her in on your secret. That is the worst idea ever, Jimmy. Nakakalata na ang kapatid mo. Better kung malaman niya sa'yo ang totoo.
kesa sa ibang tao. Alam mo, sa akin lang, if we're going to war with Attorney Evangelista, kailangan natin ng kakampi. Na mapagkakatiwalaan natin. You keep forgetting that, Jimmy. So, you want Lolo out of your way? That's your plan? Don't get me wrong, Jill. I am doing this all for our sake. If Kuya had only been more honest, none of this would have happened. But now, all the board of directors are getting nervous. They think or seem to realize that something is wrong with Kuya. Bago pa sila mag-elect ng bagong chairman, kailangan unahan muna natin. Pero kung aalisin si Lolo, sinong papalit sa kanya? We have to keep it in the family. You understand that, right? You are family. After all, that is what Kuya wanted, really. Unfortunately, Kuya is not anymore fit to lead the company. That's why we have to stand up, take control, and protect our company. Even from my very own brother, especially from people who want to take advantage of our situation. Katulad po ni Eloy. Exactly. He's a thief. Lolo, sir? Yes. Si Ali po. Yes, come in, come in. Pero si Helena, she's your baby sister. Yes. Maybe she's made some mistakes in the past. Pero never siya umalis sa tabi mo. Never. We just have to learn to trust her. Anong giningiti-ngiti mo dyan? Ay, wala po, Lolo, sir. Dito lang po ako in case kailanganin niyo ako. Sana mapapayag ni Sir Jimmy si Lolo, sir. Kailangan niya yun para sa kanyang well-being. Please, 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 please. I think she agrees with me. That is because Ali always wants me to socialize. I meant that baka naman she sees the good in people. Well, I don't. Well, kapag ganito katindi ang galaw ni Ramon, it all means one thing. He is coming for your head. And so, we need somebody like Helena. Lalo pat nakikinig sa kanya yung board. I'm still confused. Oo, kriminal si Eloy. At tama lang na pinakulong siya. Pero, anong kinalaman niya sa pag-take over ninyo sa kumpanya? The board of directors, they love Kuya. They adore him. So we have to find a way to ruin his reputation. Kaya niyo pa pinaniwalang may sakit siya nung stockholders event? Hiring a criminal will show the board that Kuya is slipping. Eloy can steal a lot of things from Kuya. At kung lumabas yung mga secrets ng company, it can put the company in danger. But you, Iha, you'd always be in the company's future. Pero hindi ko po alam kung kaya ko pong gawin yun kay Lolo. I understand. It is too much to take all in one day. But we got you, right? For the meantime, we can write you a glowing recommendation so you can look for another job. Or you wait a while, then we'll rehire you when Helena takes control of the company.
Now, about this case of Eloy, Sobrang malasakit mo sa batang yun, no? he is loyal. And besides, ikaw na rin nagsabi. Sabi mo, ginagamit lang siya ni Evangelista para panlaban sa akin. We can use that. The last time that I saw you na may ganitong concern was sa akin. Nung iniwan ako ng girlfriend ko. Which girlfriend? Salbahe ka. No, but just occurred to me, it's been a long time since someone stood up to me. And besides, I'm surprised, honestly. We have a lot in common. Binabayaran kita para ayusin mo itong kotse. Mawalang galang na ho, sir. Kami ho, binabayaran nyo. Para gawin ang trabaho ho namin. Pero, sir, hindi ho kami bayad para maging shock absorber nyo tuwing nasi-stress ho kayo. And Eloy is also smart, a risk taker, tough, and fiercely loyal. Sisiguraduhin ko lang ho na walang profession excluding superimposed o kaya handwritten annotations. Iniimbestigahan ka pala tungkol doon sa nangyaring nakawan. Sige ho, sir. Kung sino man ho nagsabi lang, may ebidensya po ba sila? Whoa! Masahin, sir. Good enough. Nice shot, sir! But don't worry. This is just me talking. I may like the guy, but I'm not blind. Let's see what Bart has. Sabi niya, meron daw siyang mga important info about Eloy. So, tingnan natin. Good. One more thing, though, after this Eloy fiasco. I think you should be more visible in the office para makampante ang lahat. Evangelista is having a field day sa pagpapakalat na baka ninakawan tayo ng taong pinapasok mo. Everybody falls for this stupid fake news. That's why you have to meet the board to clear things up bago sila tuluyang maniwala. Fine. Ali, papadalas ang dalaw mo. Baka naman masanay na ako niyan, ha? Ali, ano? Ayos ka lang? Ilang araw ko na kasi gusto sabihin sa'yo to, Eloy. Simula nang makulong ka. Pinuntahan ko kasi sa bahay niyo si Lola Hart. Tapos may nakita akong picture doon. Kayo ng tatay mo. Ano namang nalaman ng tatay ko dito? Eloy, nakita ko na siya. Nung bata pa ako. Nung gabing nagkakilala tayo sa ospital. Nabangga yung jeep na pinadrive niya, di ba? Kasi meron siyang iniwasan ng mag-ina na tumatawid. Eloy, kami ni Mama yun eh.
Malaya na si Eloy. For now, you're out on bail. Baka nabenta na ni Lola yung motor ko. No, Mr. Borja. Makakalaya na rin ba ang feelings? Alam ba, ayaw mo katropa. Okay na ako na. Bakit ka nakipag-face bump, ate? Friend zone is forever! Lahat ng pinakita mo, di totoo. Pero mag-ingat sa mga traidor. Befriend Ali. Find out what exactly is the purpose of Ali in the mansion. Eloy has a criminal mind. We will use him to get to Hugo's money. At sa maling akala, What about Eloy? His parents are Fred and Miriam Borja. Pupunta tayo kay na Eloy. Nasaan si Hana? Hinahanap niyo nga po namin. And for what? Gusto kong malaman yung totoo, sir. Bakit kinailangan makulong ng tatay ko? Bakit kinailangan mamatay ng nanay ko? Gusto mong sabihin, may kinalaman ako ron? too good to be true.